mga topics and welcome to my channel again. You know what? Ako mahilig ako sa salmon. I think mahilig din kayo sa salmon. I think everybody loves salmon talaga. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng salmon steak. Okay? Sana magkaroon kayo ng idea, makatulong sa inyo yung pagluluto kong ito, and magustuhan ninyo. So, please don't forget to subscribe at saka push na rin yung bell para sa malakasan natin mga susunod pang episodes. And by the way, meron din akong episode para sa salmon belly. Abangan niyo po yan. Hugasan na natin yung salmon natin. Keep it dry. And always don't forget to wash our hands. Kailangan laging malinis tayo kapag nagluluto. Before and after. Or time to time, kailangan naghuhugas po tayo lagi ng kamay para malinis po tayong magluto. Here we have salt, pepper, basil, and olive oil. Konting-konting olive oil lang yung ipapahay natin dyan sa salmon natin. Okay? Then now, lagyan na natin siya ng salt. Pahiran na natin siya ng salt. Yung tama lang, hindi maalat. Yung swak lang na salt. Alright? And then next is paminta. Okay? Pahiran na natin siya ng olive oil. And then, lagyan na natin siya ng basil. Guys, ayan, ready na yung ating salmon steak na marinate na natin. Marinated na siya. Bonggang-bongga na. Then, ilagay natin siya sa fridge for 30 minutes. So, ayan, ready na ang ating salmon steak. Ilalagay na natin siya sa air fryer. Okay. Yan, we're going to put it properly, yung maayos, para maganda yung pagkakaluto niya. Okay. So here we go. Ready na ang ating salmon steak. Very neat. Ang ganda. Ang sarap tingnan. Okay, pasok na natin. Then, set to 180 to 190 degrees Celsius. And then, 10 minutes. Alright. Babalikan natin siya after 10 minutes. Okay. Tapos na yung 10 minutes. Wow. It's looking nice. At alam nyo, amoy na amoy talaga yung aroma ng basil. Kaya, payo ko sa inyo kapag gagawa kayo ng salmon steak via air fryer, huwag niyong kalilimutan ng basil kasi ang bango talaga. Aside from salt and pepper, ang bango-bango niya. Ayan. Look at that. Diba? So ngayon, time to flip na. Ipi-flip na natin siya. Alright? Now, nabaliktad na natin siya. Another 10 minutes. For total of 20 minutes natin siya lulutuin. So, okay? Ilagay na natin. Okay. Again, stay sa 190 degrees Celsius and then another 10 minutes. Alright, ready na yung bell. Narinig na natin bell. Ready na ang ating salmon. Check na natin. Oh my gosh, it's beautiful. Looks tasty. Ang bango-bango. Lutong-luto. Perfect na perfect. Ayan na po, guys. This is our salmon steak air-fried version. Okay? So, I think ready na siya. Pwede na natin siyang ilagay sa plate.